ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok sisyak laeng, iti ay ayaten, gayam inlimed mo sa bali apat-paten. Sinut na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak kumat inilalang, di kan nagsapulti sa bali. Damagik man ken ka, nuan yan awan kanya, nga ataken pa na salda tuy biyak. Ilaw-lawag mo man, nuan yan nagkuranga, inpaay na kadi tapagragsakan. Di mo amo amasak sa tanan, tunggal madamag ko, isut kapoy kuyog mo. Isulat na patiken ka, isulat tungtungwen, siyak di mo ba'y malagipen. Sino ka din kita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungon, ket pinukaw mo, among kadi ubyak ko, napate kalata. Uray mo di siya naglaong, tarik na among biyak ko, nga ay ayaten ka. Asya kainin sukat mo, ket nagkayat ka sa bali a puso. Tiamok sisyak laeng, iti ay ayaten, gayam inlimed mo sa bali apat-paten. Sinut na patpaten, siyak wenno isu na kadi sa wemlaen. Kanu siyak tay napaten, siyak kumat inilalang, di kan agsapulti sa bali. Sino ka din kita puso, ken di na ka din pagan ano. Lailong ken dungon, ket pinukaw mo, among kadi ubyak ko, napate kalata. Uray mo di siya naglaong, tarik na
natngin sa Nanairwama ayat anay sangsangayan Ayat akin nalikaguma Naipaay mo Udno pakaragsaka Urayawan ka malaglagip ka Dagiti nagdawamin na makikita Dagiti naruay na inangaw ka Tumrem luluwa Tunggal mapanunod ka Pagnanayon kay ayaten ka Ipatpateken pugno adungdungun ka Uray paino imbatayo ka Pimanaw ka at di nagpangada Magudas man na ito'y biyak ko At may sakato'y puso Unayawan ka malaglagip na Dagiti na dawamin na makikita Dagiti naruay nga inang ka Tumrem luluwa Tunggal mapanunod ka Starbucks na po Pagnanayon ngay ayaten ka Ipatpateken pugno adungdunguen ka Uray paino impatayo ka Pimanaw ka at di nagpapada Magudas man na ito'y biyak ko At may sakato'y puso Pagnanayon ngay ayaten ka Ipatpateken pugno adungdunguen ka Uray paino imbatayo ka Pimanaw ka at di nagpangada Magudas man na ito'y biyak ko At may sakato'y puso Magudas man na ito'y biyak ko At may sakato'y puso Denggem man umiyak ko asog to'y puso To'y ibagaken ka nagtaot to'y puso Nukumalan mabalin at dakat
sibay ko at daan tadenan nga aglalahilo asog unhunoy ko hindi ngam kadala tapnon pamatyam nga ay ayaten ka inkari idin asiksikan tulad ka jak sumina tadenam ingat panong pala tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadian ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan hinggat panungpalan sikan tupay na awagan di mula mo sang sangit dato'y gasan ko naladaw ka ngamin asimang bay tuy biyak ko asimang bay tuy biyak ko ngem uray nukasta sikat linaong tuy puso sapay kumabiyak ko basta akmet tapuso asok untunoy ko endengam kadalan tapnong pamatyam nga ay ayaten ka inkarit idin asiksikan tulad na yak sumina kadena hinggat sikat mabuybuyak tikit daw kuken ka dinagat baybayan nupay nanumuak anagayat tasadyan anagayat tasadyan ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan hinggat panungpalan sikan tupay na awagan ammo ti Diyos apo asikat kapapatgan hinggat panungpalan sikan tupay na awagan
sa dinuman, di ayan biyak ko, kaya't kukumakin ka kay puno. Sikakan tayo para ba ako kaya't di kanto mabukaw, dito'y lagip ko. Muray pa'y ang labas nitawid, ikariken ka asik ka si kalain. Di ka masursuro diyan ko alipate. Uray ba'y andaan mo ichay tanin. Sa dinuman, di ayan biyak ko, kaya't kukumakin ka kay puno. Sikakan tayo para ba ako kaya't di kanto mabukaw, dito'y lagip ko. Uray pa'y ang labas itawid. Lugandat mo asyak kain kalaksiden, ket ni ayat mamimpinsan alipaten. No dayta pusum na ulkit naranggasen, awatek ugyag kuno isuti guswen. Lugandat mo asyak kain kapasagdan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabaling kuno isut pagragsakam, pagragsakam biyak may sinaat tadin na. Nugandat mo nga itanem na kinarianta, ket pukawen ayat inta nagkuligan. Nuday tanaken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin na siyak tay kudasen.
Nuraksak mo nga siyak tayak ladingin, keto'y puso malmestisa sa init. Nugustwen mo unay nga dragayan to'y bakit, apitek biag kuno day taken kat na batik. Nupagarupen nga inalilaw kalaen, nupagarupen nga ay aywen kalaen. Kunyalem to'y puso keting ka laksiden, siksika ubiyag ko ay ayatin inadungdungwe. Nugandat mo asyak kain kalaksiden, ket ni ayat maging pinsan alipatem. No dayta pusong na ulkit naranggasen, awatek kubyak kuno isuti guswen. No gandat mo asyak tayin ka pasaktan, ket ipapusong kinagulib ken taguran. Awan mabalin kuno isut pagragsakam, pagragsakam biag umay sinaakta din na. Nugandat mo nga itanem na kinarian ka, ket pukawen ayat inta nagpuligan. Nuday tanaken kastat ina kinatangken, nasaysayat langin asyak tay kudasen. Nuraksak mo nga asyak tay agladini, keto'y puso malmestisa sa init. Nugustwen mo unay nga gragayan to'y bakit, apitek biag kuno day taken kat na batek. Nu awanen patiken kat naglabas, nu awan ken ka samgit ni ayan-ayan. Iturak amin apkes ken panaas, no isut kay kariat, kay karian nanumunga ayat. No isut kay kariat, kay karian nanumunga ayat.
maliit ah. Kaya ako makakapagsakay ng sakto lang. Mga hindi overweight. Wawa si Shadow. Lalaki ng sakay, wala makaako na. Grabe naman yan, grabe. Ay, hindi ako naman ako ng sakto lang na pasahero. Huwag naman yung malaki. Sakto lang para Game pachen na kumain na ay kahit ano unang panunutin Panagkrus Didalantan Nagam amutan Adinain gagara Naging nayak ayata Karing-karing sinangalta Nagmaris lubong ko Gapu angin genta Malipot idin Si kantay sa pulet Inuran uras Si katil iliwet Patek mo kanya Yak tupulos mailimet Idinto asikat Nagsakit ka matipid Ngenturay nukasta Anusak apilit Tangamin biyak tu Sikaunay tay patpatgek Iwak sinat tuman Siyak-yak tumarami Kanu agayata Hinggat mauyos tuy angis Naglagi pem biyak tu Kinaputnok unay kenta Amin nga aramiden Awan inlimet ko kenta pababa na daw siya. Nag-chat na pababa na daw siya. Manipot idin Si kantay sa huli Inuran uras Si katil iliwe Patek mo kanya Ya pulos may limet Idinto asikan
sakit imakipet ngem uray nukasta anusap apili tanganin biyagku si kaunay tay patpat ke liwag sinagtuman yak-yak tung marami kanu agayata hinggat mauyos tuy agis kanu agayata hinggat mauyos tuy agis problema ti patungko nakadala na kabut-buto kaslara ko ating mugo kirisang natay na balalo kudem kat lumalalo dilawe mabuto-buto agpapansin metay luko budo-budo-budo-budo ay nagimastikin na budo lukot kunek ay pumalpalalo ang kunot-kunot na kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato ako si budo-budo problema ko'y patungko nakadala na kabut-buto kaslara pong ating mugo girisang natay na palalo kudem ket lumalalo ilawe mabudo-budo agpapansin metay loko budo-budo-budo-budo ay nagimastikin na budo lukot kunek ay pumalpalalo at kundot-kundot kay kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agka si budo-budo budo-budo-budo-budo ay nagimastikin na budo lukot kunek ay pumalpalalo ang kunot-kunot na kimotyo budo-budo-budo-budo kautek sa kuital ko pababa nga ipangato agkas si budo-budo kautek sa kuital ko agkas si budo-budo pababa nga ipangato anak ti budo-budo
iti punda. Amin nga aglabas iti newsfeed isip na bigla. Sa kaliwa. Amin nga karuba ket madilaw da isip pagragyan nagaapa. Dati sa utmaysa ipadaranda no di makisaya ket nay nayon ang nakita salit nga chismosa Ingat po. agaramid istorya iwaras-waras da di nga makatala dagiting iwat da gabot da kes na apal dati dagduma ay nakakatkat na malain perperjan da kagayem da Drop na natin siya. at nagtumit lang Hindi siya marunong sumakay, magalaw siya. Paggalaw, halata sa dulo na may angkas eh. Tapos yung helmet, ano? Tapos yung helmet, huwag yun naman hawakan dito. Kasi pag hinawakan nyo dito, natatanggal yan dito eh, nasira eh. Buti kung may pambili kami ng visor pag nasira. Iniingatan nga namin tong helmet eh kasi ano namin to eh, puhunan. Tapos sa mga customer naman eh, pabara-bara lang gumamit. Hawakan mo dito, nako. Kawawa. Punta muna ako sa kantin, magkape ako. Kaso, Binerjan na nga ang Ames Global, kakadwa service. awan trenot niwat da sangit nga Ay, dito. chismosa Pumasok. agaramid istorya iwaras-waras da di nga pumasok pa na makatala bukid. dagiting iwat da Pero ano lang, gapot na kes Trap. nga apal dati Or banday ka lang. dagduma WNS. ay nakakatkat na walae binerjan na nga ang kakadwa ay nakakatkat na walae binerjan na nga ang kakadwa Problema ko ano, laki, mga bakla. Pag yung mga bakla, maselan, maate.